Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga suki ho natin sa ibayong dagat. Ganon din ho mga Filipino na sumusubaybay ho tayo sa ibang bansa, sa US man, sa Canada, sa Europe, sa Middle East, sa New Zealand, Australia, Japan, and dito ho sa ating mga kababayan natin sa Association of Southeast Asian Nations or ASEAN. Alam niyo ho yung mga bansa na yan. Basta't mga Pilipino ho tayo, Luzon, Visayas at Mindanao, eto na ho ang BITAG Live. This is your man of the hour on trending, Ben Tulfo. Ako ho yan. Ang mga boss, I think I have to make this very clear at ayoko, hindi ko papayagan yung mga pekendos na mga balita. First, I want to show you exactly kung dapat pakita na talagang fake news ho ang ginawa ng Philippine Daily Inquirer. Okay, pakita ho natin na talagang, ayan ho, tinatakan ho namin fake news. Why is that fake news? Well, let me explain. And ganun din ho sa Rappler. Alam niyo mga bossing, now it's a payback time. Huwag niyo ho kasi lolokohin si Ben Tulfo dahil ako, diretso ako nagsasalita, hindi ako pagewang-gewang, hindi ako yung medyo atras-abante. Pag ako susulong ako. Hindi ko, wala sa aking salitang atras, kabobohan yun kung hindi mo alam ang sinasabi mo. Kaya kayo, Philippine Daily Inquirer, I want you to listen up carefully. Inquirer.net, Rappler, B-O-B-O, U-L-O-L, you laugh out loud. That's what you need. Kayo naman yung mga tagapagsunod ng Philippine Daily Inquirer. You don't analyze, you don't carefully, read what you're saying kasi karamihan ho sa mga ginagawa ho nila, masturbated news. SS. And so therefore, what do you get? Exactly. Wrong, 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 fake, fake, fake. Alam niyo mga boss, tinapon ho sa akin ang onidoro, tinapon ho sa akin ang lababo, tinapon ho sa orinola, tinapon ho mesa, tinapon ho silya. Lahat ho, tinapon, binato ho sa akin. I'm still standing. You think I'm gonna give up? Believe me or not, hindi ho tayo rito parang nagiging matigas ang ulo. Hindi niyo ako mapapalambot, especially if I know exactly what I'm doing and I will tell you the truth, whether you like it or not, and this is the truth. Philippine Daily Inquirer, stop your fake news. Stop your masturbated news. That's it. And then ganun din ka sa Rappler. And all your trolls, you can come into my page, but you know what? You can't do it. What you did sa Lukban Police Station, sila doon, tumiklop yung police natin. Bakit sila tumiklop sa kanilang sinasabi? May katangahan din kasi yung kanilang mga sinasabi roon na parang pag kayo naman, wag kayo magsusuot ng maiikli, yun ho'y partikular sinisinabi na kung ano yung papano magsuot ng damit. I never said that. Plain and simple. Ngayon, ito ang aking sasabihin. Let me explain. Huwag niyo hong isasama yung mga kapatid kong si Tul Rafi. Wala hong kinalaman sa aking pananaw at pagiging journalist. Standing alone, I fall or I rise. I sink or I float. It's me. So kami magkakapatid, magkaiba ho yung aming mga prinsipyo. Iisa hong landas namin sa media. Iba-iba ho yung tema namin. Iba si Tul Erwin, iba si Ben. Ito yung pinakamabagsik na sasabihin nyo, I bet, loko-loko pala to eh. Brusko pala to eh. Call me all the names that you can. At the end of the day, I will speak of the truth. Style makes the difference. My style is different from my other brother's style and we do respect each other. Ang ayoko lang ho kasi, parang ang dating, save sila Rafi at wala silang kinalaman. At bakit ninyo pati si Rafi i-blame dito sa ginagawa ko? Hindi naman kayo nag-uusap. Ganon din si Tul Erwin. Magkaiba ho kami. Kaya pag dinala ho yung apelidong Tulfo, mabigat ho eh. Alam niyo ho ba bakit? Sama-sama ho kami. Now, I'm saying, you wanna take it? You wanna take a cheap shot on me, Inquirer. Rappler, go ahead. Here. See if you can knock me down.
Liwanagin ho natin mga boss, kayo ho mga nanonood sa akin, hindi ako nangaaway bagkos, ito ho talagang estilo ko palaban ho ako You know, I always want to see the last man standing. Yan ho lang ang sinasabi ko, last man standing, ambulance waiting, warehouse lock it, if you want to do it to me, fine and dandy. Ito ho ang aking sasabihin. Iba yung sinisisi mo yung babae na biktima ang pangahalay. I never said that. Iba yung sinasabi na kumagay blame or promoting the culture, yung kultura ng rape. Abay, do I look like promoting the culture of rape? Whoa. Trabaho ni Ben Tulfo, suriin at ipaalam sa publiko ang laman ng utak ng mga rapist at sex offender base sa pag-aaral, pagpanaliliksik, interviews, pakikisama natin sa mga detectives ng Daly City Police Department. Kasama namin ang mga Daly City Police Detectives at mga parole officers na monitor ang mga convicted sex offenders na nakalaya na pero patuloy pa rin silang tinitik-tikan, minaman-manan ang kanilang mga kilos at galaw kasi sila'y mapanganib pa rin sa komunidad. Kaya nga ito importante, mayroon tayong batas dito. Kiko, are you listening? Ito yung kinakailan malaman ng ating mga kababayan. Ang pagbabahagi ko ng kaalaman base sa pangungumpisal mismo ng mga sex offenders, Filipino man o puti. Sometimes they don't like a presence there. Pangungumpisal nila, para makapagbigay ho sila ng tips. Para makaiwas ho kayo. Ako'y binabahagi ko ang laman ng utak kung paano mag-isip. Wala ho sa aking bagay na kumbaga intent na i-blame yung victim or i-promote yung culture of rape na it's a gender war, lalaki o babae, lalaking rapist. Well, majority of that. But don't you know, pati mga lalaki nire-rape din ng kapwa lalaki? Whoa! Hindi lang lalaking pinag-uusapan dito. Ang mga sex offender, kung titingnan ho natin, ibaw ko mag-isip. Ito hong sasabihin ko sa inyo. Pag binigyan ho natin sila ng oportunidad na mapukaw ang kanilang pagnanasa at yung sinasabing ito'y kamanyakan, na mapukaw yan, maghahanap na yan ng kanilang ito'y oportunidad, lugar at tiempo kung kailan gagawin. Yung desire to commit the crime ay lagi nandyan. Maaring natutulog yan para sa isang sex offender. Napupukaw lang yan pag may trigger. Kaya nga, basahin ho yung sinasabi ko yan. Ang kinakailangan na oportunidad kung kailan isagawa ang krimen, ang onong oras, kung ikay pagpaplanuhan. Kaya mag-iingat tayo sa ating pananamit. Wala akong sinabi, oy, ganitong, ganyan. It's simple. Ayan, yung sinabi ko, Twitter ko yan. Kasi kung hindi, abay, iniimbitan nyo, inaanyayahan nyo, mapukaw yung kamanyakan ng mga siraulo na mga sex offenders, rapists, kasama dyan ang mga juvenile sex offenders. Are you listening now to me? Well, Senator Kiko, because you have a lot of sex offenders na mga bata na ang lalakas ng loob gumawa ng krimen kasi alam naman nila na hindi sila mapaprosecute. Protektado sila. Salamat sa batas ng juvenile law. Alam niyo mga boss, itong aking pagbabahagi sa inyo, hindi ho basta-basta gumbagay, sumulpot sa utak ko at magsasalita ako, everything is done on evidence-based, on studies. Let me tell you, ang mga sex offenders na nakalaya na sa bansang Amerika, na wala tayo dito niyan, na nakalaya na, patuloy silang tinitiktikan. At merong community support group para sa mga sex offender. Ginagabayan sila ng kanilang pamilya. Kasama pati yung simbahan, pinagtatrabahuan at komunidad. Dinedeclare sila as sex offender but they have to be given a privacy within the community. Sa komunidad ng kanilang tinitirhan, alam niyo ba? Abay, sa Amerika pwede mong i-search kung ikay pupunta sa isang tirahan at kung napili mo, dito ako titira. Kung ikay may mga anak na bata o dalagita o dalaga, sisiguraduhin mo, meron bang sex offender sa aming lugar? Lalabas yan pero hindi sasabihin, magmamap yan, chak, para ikay makaiwas, approach avoidance. At trabaho ho yan sa bansang Amerika. Wala ho tayo yan. Do you understand, mga bossing?
Nakaramihan na dun sa mga manyakis na mga sex offenders because once you're a sex offenders, a convicted sex offender in the United States, you will always be until death a sex offender monitored for life. Kaya para makiiwas, ngayon mga boss, pinapaliwanag ko sa inyo eh. Hindi ho nila pwedeng itago nila sex offender, imo-monitor sila ng pulis. Magre-rehistro sila 5 days before their birthday and 5 days after their birthday. Kapag hindi sila nagrehistro, kukunin sila eh. Lalagyan sila ng sinasabing ito'y monitor sa kanilang ankle, doon sa kanilang paa, na para na monitor ang kanilang ginagawa. Alam niyo mga boss, makinig kayo Inquirer kabobohan ninyo tsaka kayo Rappler. You think you know much? Don't be a smart aleck with me. I think you need to be educated dito sa sasabihin ko. Eto pa, ang mga sex offenders, mino-monitor sila na make sure na hindi mag-trigger ang kanilang kamanyakan. Anong monitoring ginagawa ng mga alagad ng batas? Ito yung gusto ko sasabihin sa inyo. Kaya ipapaliwanag ko sa inyong katangahan ninyo, kabobohan ninyo, Inquirer. Sorry, I'm not trying to tell this. I will tell you this. Ito silang ginagawa sa kanila. Well, mino-monitor sila, pwede silang puntahan sa kanilang bahay unannounced. Titingnan agad ang laman ng computer nila kung anong mga pornographic sites ang kanilang pinupuntahan. Hahalughugin ang mga magazine kung may mga pictures na mga hubad na babae or anything that's pornographic magazine, bawal yun. Kukumpiskahin yan. Because in lieu of you being in jail, you are being given a chance to be integrated doon sa sinasabing community, pero binabantayan ka nila, lagyan ka ng mga monitoring na sa ankle mo, doon sa paahan mo, na para nang sa ganun, nakikita, wala kang karapatan na umangal kung ikay bibisitahin unannounced, kung ikay ba'y may tinatago dyan. May tinatago na mga magtitrigger sa iyo. Titingnan kung ikay pumupunta sa bar. Titingnan kung pumupunta ka doon sa sinasabing malalaswang lugar, mino-monitor ka. Kapag nakita yon, balik ka sa slammer, sa kulungan. So ngayon, naintindihan niyo ba? Bakit ho natin sinasabi to? Evidence-based ang aking sinasabi. Pinag-aralan ho kasi nila. The desire to commit. Once napukaw mo yan, yung pagnanasang isagawa yung krimen. Alam niyo mga bossing, lumakad ho kayo dyan kahit saan. Nakikinig ho ba kayo? Lahat ho tayo o ang babae o lalaki, matanda o bata. You don't know within the crowds in Divisoria, Cubao, kung saan matataong mga tao dyan, hindi mo malalaman kung anong laman ng utak niyan, kung mabay utak kriminal yan, pag nananasa ba yan, kung maaring normal lang sila, maaring katrabaho nyo sila, maaring miyembro sila ng pamilya ninyo, maaring lolo ninyo yan, maaring tiyuhin ninyo yan, maaring pinsan ninyo yan. Sila pwede magiging sex offender pag nakikita kayo, may oportunidad at napukaw. Napukaw ang kanilang pagnanasa. Ano yung mga napupukaw? Nagdadalaga na yung bata. Nakikita nila ngayon. Nadidevelop na. So, yun ang bagay na kuminsan nakikita nila ngayon. May pagnanasa. So, ito yung psikolohiya ho na dapat malaman ho ninyo. Kaya dapat mga anak natin, alagaan natin. Huwag natin ilagay sa alanganin. Kapag hindi natin ginawa to, sa halip na tayo, huwag niyong pakialaman ang aming dinadamit. LOL! You're just another piece of meat sa mga piece of meat para doon sa parang lamantian lang ang tingin sa inyo nitong mga kriminal na to. O paano wag maging biktima? Well, pakinggan muna at tingnan ang kanilang pag-iisip nang sa ganon, you will now outflank them, outsmart them, outwit them para hindi ka mabiktima. Yan ang kalaban, hindi si Tulfo, hindi si Ben Tulfo. I don't, agree to the culture of rape or blame game or blaming the victims. Do you get it, Inquirer? And to you, Iha, you gotta listen. I think that if your father couldn't teach you this, I will be the one who will speak for everybody. Take that away. Get out of there. Bakit nilalagay yan? Sisikat palalo yan eh. Okay, now, ito yung sasabihin ko sa inyo. Salamat sa inyo, Philippine Daily Inquirer at Rappler, sa inyo mga twisted interpretative news na sinalsal. Kayo naman ang bumibisita sa page namin. Lahat tinira ninyo. Tinawag niyo ako manyak.
Kaya ko raw alam yung utak ng mga kriminal kasi gawain ko. Lol, isa pa kayo. Kayo mga trollers ng Philippine Daily Inquirer, mga yellow trollers, kayo mga sinasabing yellow bleeding hearts, sympathizers, lovers of criminals, rapists, and suspect, wag niyo akong hihanay sa inyo. I'm not one of you. Kung kayo'y pupunta sa page namin, oh wow man, I can tell you, kung hindi lang active ho yung aming admin, gagawin nyo, babasuran yung aming, gagawin lagi nyo kaming basura. No, we're so active to delete ban. You know, we have the facility, the infrastructure to delete you. Period. Bakit? Bastos na eh. Name calling na kayo. Branding na kayo. Abay, can you imagine you tell, si Ben Tulfo, enabler. Oh, what? I'm a journalist. I'm not an enabler. I'm not an endorser. I'm not your idol. I'm the journalist, first and foremost. And that's my job. Second is I'm an executive. And I'm a father. And I know exactly what I'm saying. So listen up. Ngayon, para sa iba, oh, there goes boomer spotted. Well, everybody is my age. You consider yourself boomer. Okay? So, boomer against wisdom, knowledge, experience, not innocence, ignoramus. So, when you start naming names, well, boomer spotted. Nothing wrong with that. It's about wisdom, knowledge, experience. The old and the wise, as they say, comes wisdom. You know, carefree and young, what do? Wild. Kaya, don't try me. Ito ang hindi nyo nakikita sa amin, na hindi ko kayo nakikita, binisita nyo lang kami para gibain kami. Do you think titiklop ako? May man nagsabi po sa akin, oy Ben, you know, tanggalin mo na yung post mo, tanggalin mo na yung caption mo. What? Say what? Say what? Say what? Say what? Tatanggalin? Tanggalin my butt. Why would I? As a statement of fact, nothing wrong with that. No blame gaming, no blaming the victim of rape, not promoting, not basically, you know, promoting the culture of rape in our country. Hell no! Why is that? Ipinaglalaban ko nga eh, para expose yung utak ng isang kriminal kung paano mag-isip para hindi tayo mabiktima. Huwag tayo maisahan bagkus wais tayo. Hindi niyo nakikita to. Kayo naman dyan sa police station ng Lukban, abay isang katarbang mga tanga rin kayo eh. Nag-post kayo, okay na sana, makaiwas, dinagdagan niyo pa sa inyo. Dito naman kayo lalapit sa amin pagka ni-rape. At yung mga ikli na sasakit, yung mga suot na yan, mali yan. Because nakialam na kayo eh. Kaya nagalit tuloy yung Chief PNP, nagalit yung Regional Director ninyo dyan sa Calabarzon. Bakit? Eh sa kabobohan, katangahan din ninyo, mga lesbo pa naman kayo eh. Nawalan din kayo ng bayag. Tumiklop kayo, dini-activate yung page nyo, shame on you. Ngayon, pati pa kayo ba, ligtas kayo? Ang sinasabi ko, ulitin natin dito mga boss, if you parents, listen carefully. Male or female, isang bagay para makaiwas. Ang sino man, lalaki o babae, bata o matanda, sanggol man, na akargo ng magulang. Trabaho natin, bantayan natin, all the time, lalo-lalo ng mga sanggol. Walang kalaban-laban yan. Sa utak na mga sex offenders. Pag napukang pagnanasa yan, hindi na tinitingnan. Lalo pag nakadroga pa yan, sus, Ginoo. Kaya ako, I'm a proponent of death penalty. Kayong mga umaangal, angal kayo ng angal. Huwag natin i-impose yung death penalty. Kahit heinous crime na yung rape. Tapos huwag. Tapos ganito, okay lang, hayaan nyo lang sila. Oh, mali ito. Kaya ito, isang bagay para makaiwas tayo na maging biktima nitong mga halangang bituka at mga rapists at mga sex offenders, mga manyakis, gurang o bata man yan, from 12 years old, 13 years old, kapag yan ay namulat na kalang, napukaw ang kanilang pagnanasa, kung saan nila natutunan yan, etong mga bagay na to, may trigger. Maaari sa kulay mo, sa kulay complexion mo, sa buhok mo. Maaring nakikita ka lagi. Maaring nakikita ka lumalaki, nagbabagong anyo mo, nade-develop ka sa pagiging from a girl to a lady to a woman. Maaring nakikita ka. So, nandun yung pagnanasa ng isang manyakis. Psychology to eh. Criminal psychology behavior to, alam to ng mga eksperto.
Ngayon, ang suot natin, isa sa mga factors yan. Isa sa mga magiging mitya. At hindi sinasabing pakialaman ang inyong suot. Maghubad man kayo kung gusto niyo. Unless pag hindi kayo hinuli ng pulis. O magsuot kayo ng two-piece dyan, maglakad kayo. That's your choice. That's your consequence. Ngayon, ang ibig kong sabihin dito, let's be careful not to awaken the beast. The beast means yung kahayupan, kamanyakan ng isang kriminal. Ano yung trigger na yon? Okay? Pag nakita ka, you just happen to be in the wrong place in the wrong time, nakadrag siya, tingin niya sa iyo, okay, ikaw pinakamagandang babae sa mundong ito kahit na matanda ka na. Sanggol, nakikita rin, Sus Mariosep. Walang sinasanto kahit sino, kahit na nga lalaki. Ay, punta ka lang sa Middle East. Kapag nakita na wala kang bigote, makinis ka, yari ka. so hindi pinipili kung sinong i-rate ng sex offender, lalaki man o babae. Abay, babae sa babae. Lalaki sa lalaki. Hindi ho pinag-uusap. This is not a gender-based. This is not about what you're wearing. It could trigger. Pero read me, read my lips. The mind of a sex offender is so different. Ngayon, sinisiguro ko lang mga boss sa inyo. Ang ibig sabihin to, ang aking mga sinasabi ngayon, pinoprotektahan natin ang ating mga kababayan, ang ating mga kababaihan, mga bata, kalalakihan, matanda. No exception. You could be a victim. So how not to become a victim? You understand the nature of how the criminal thinks. Ngayon mga boss, okay, wala naman akong pakialam, uulitin ko sa kung anong pagdamit ninyo, maghubad man kayo dyan, nasa sa inyo. That's your choice. And that's the consequence there. Ni minsan, hindi ko sinisi ang biktima ng panghahalay. Ang dami nang pumunta sa amin, biktima ng panghahalay. For those of you who do not know about BITAG, just go ahead, visit our website, visit our YouTube TV, and just go at 8,500 videos. Lahat yan, all crimes against person. Rape. All the crime against property. Mga boss, mula noon hanggang ngayon, hindi rin ako umaayon at tanggapin ang kultura ng sinasabing panghahalay sa bansa natin. No, nakikinig ka na ba, Iha? Kasama tatay mo dito, author ng juvenile law. Kapag nang rape niyan, by kaninong kasalanan yan? Di ba? Hindi mo naman sila pwede ma-prosecute dahil wala silang sinasabing discernment. Ang punto nating binabahagi uli, sinasabi ho natin dito, yung mga rapist or sino man halang bituka, kriminal, kung mag-isip, juvenile man yan, o matanda man yan, as long as they're sex offender and convicted sex offender, abay, importante malaman nyo. Alam yan ang mga criminal psychology and the behavior, yung mga scientists natin, yan, criminologist, na ang kriminal, kapag sila magsagawa ng krimen, pag nagising natin ang kalang pagnanasa, anybody, anytime, anywhere, sa tamang panahon, sa tamang lugar, maaaring maling panahon, maling lugar, nadali ka, nako, Mariosep Iha, Mariosep Iho, Mariosep Nanang, Mariosep Tatang, Mariosep Lola, Mariosep Lolo. Lahat pwede maging biktima rito. Ngayon, dahil nagsalita ako ng, kumbaga, utak na mga kriminal at ang pananamit ay maaaring mag-trigger, abay, maraming hindi na gusto. Twinist agad itong lukulukong inquirer, lukulukong rappler, bobong pareho. Abay, kita mo naman kung di ba naman salsalin yung balita na ako raw parang blaming the women. Whoa. I have daughters. Bear in mind. I have daughters in the U.S. I don't think. I have sisters. I have cousins. I have my own niece. Sino bang loko-loko para sasabihin niyo, i-glorify ninyo yan? Ako'y isang mensahero. Tagadala ng mensahe. Pag hindi niyo nagustuhan, ang aking mensaheng bit-bit ko, do not kill the messenger. Kill the criminal. That's what you need. Implement the death penalty. That's all I'm saying. Iba yung sinasabing, may nagsasabing, rapist ka talaga, Tulfo, kabisado mo. Whoa, really now? Sino may sabi? You know what? O ito ha, papakita ko sa inyo, medyo pas magandang panoorin nyo to. At marami ho kami sa Vallejo Police, Daly City Police, South San Francisco Police, San Mateo Sheriff's Office. We work with them. Open yung door nila sa amin. Well, kumbaga, hindi kayang gawin ng mga Philippine media itong ginagawa. Hindi kaya ng Philippine media, hindi sa pagmamayabang. Kami lang yung cleaner ng US sa California to go to the infrastructure
Pag sinabing, turn up the camera, nakikipag-ano kami, nakikipag-cooperate. All the training, including sex offenders, na pag-aralan. Kaya, iha, pag tinawag kita, makinig ka. Huwag kang rebelde. Eh, kung ayaw mo makinig, bahala ka. Pero hindi ko sinabing, inaayunan ko, yung sinasabing culture of rape, baloktot, mali. Ikaw yung binibuild up ka kasi iha ng Rappler at Philippine Daily Inquirer. Alam mo naman yun, yellow eh. You know, I'm not a yellow bleeding heart. And so therefore, ganito ako magsalita. Ngayon, mamaya, boss, mas magandang, ito, papakita ko sa inyo, ano? Magko-commercial lang muna tayo. Maghahanap buhay lang tayo. Pagkatapos, actual ho to, na gusto kong mapanood nyo ho to, ano? Isa ho to sa file, hinugot lang ho namin sa aming library, sa aming archive, at marami pa ho kami. For those of you who'd like to understand what sex offenders is all about, how they think, you're welcome to come to us and we can share the video. We'll give you a little bit of a seminar. We'll interact with you. We'll engage with you. Kasama kayo, Rappler. Inquirer. At doon sa mga nagdudunong-dunungan mga kapatid natin sa industriya, you can't do what I'm doing, man. And that's a fact. Like it or you don't. Believe it or not. I mean, hate me or love me, I love you too. Salamat sa inyong magtutok mga bossing, ano? Luzon, Visayas at Mindanao. Kung kayo'y nanonood sa amin, hindi lang ako puro galit, may laman ho aking mga sinasabi at matututo hong iba sa inyo na talaga matitigas ang ulo. Yung mga nagdudunong-dunungan, mga rebelde. Ay, mga rebeldeng mga kabataan, mas makinig kayo. O, ang pagsasalita ko rito parang tatay, whether you like it or not. Kaya ako'y nagpapasalamat para sa akin sa sinasabi itong anak ni Kiko Pangilinan. Ang sinabi niya ay ako'y kumbaga para sa akin, ito'y masasabi ko na lang. Ay salamat naman, ginamit mo na yung hashtag iha. Ngayon, pag sinabi kong hashtag iha, pag sinabi mo na yan, yan ay parang yan sa parting yan, okay? Wag na yan, wag na yan. Yan sa parting paggamit mo ngayon ng iha hashtag na yan, tanggalin mo na yan. Bakit ang liit ng box ko? Gusto ko mas malaking mukha ko, yan. Okay? Gusto kong paggamit ng iha ngayon, for life, para mong sinabi, nandun ako laging parang iyong anghel na laging nakagabay sa iyo. Sa tuwing ginagamit mong iha, nandun yung anino ko gumagabay sa iyo. Kung hindi kaya ng tatay mo, let be me your dad. A little bit more sarcastic, but it's true. But anyway, kung sakaling hashtag iha, anytime that you see hashtag iha, it's Ben Tulfo talking. It's all about sex offenders, how not to become a victim. Stop your egotistic, childish, and infantile ideas, and all you millennials, listen carefully. I'll be talking to you like your father. You may not like the way I talk, but siguro mali lang dahil mali yung sinasabi ng Inquirer. Putting words into my mouth is wrong. Now ngayon, balik ko tayo dito. Ako kasi mga boss, let's put it this way. Baka humabat lalalim, hindi nyo na maintindihan. Mas maganda siguro, papakita namin sa inyo. Ito ho kasi, totoo to may mga confessions, pangungumpisal, etong mga sex offenders. Yung iba naman, ayaw nila. Yung iba naman, magsasabi ng totoo. Tulad ito, mga Filipino to sa US. Alam niyo ba, karamihan sa mga Filipino sex offenders, tumatakbo na sa atin dito. At sinasabi ngayon ng US, as long as you stay there, that's fine. But you be careful. Kumbaga na-serve na lang sentence nila for their convicted sex offenders. Ayaw nila yung for life sex offenders sila. Napapahiya na sila kasi kahit trabaho sa komunidad. Kaya bumabalik na lang sa Pilipinas. Ito nang problema. Sino magmamonitor sa kanila ngayon? And we have a lot of it here sa Pilipinas. Bear in mind, poverty and crime, magkapatid yan. So, malaki ang poverty level natin dito, kaya yung sinasabi natin dito, that crime normally occurs. Kaya pag when a country is more industrialized, so lesser yung crime, the crime against person, especially on rape. Crime against property, lesser. Crime against person could be an assault, anything, not rape. Kaya lang, walagin ho natin. Ang pinag-uusapan, sex offenders and how they think. Ito ho yung trabaho namin para naman sabihin, hindi ako puro daldal. Hindi ako yung parang, paano mo nalaman yung utak ng mga sex offender? Siguro ikaw yun, Tulfo, Ben Tulfo. Siguro ikaw Manyakis. Siguro ikaw Gurang. Iha, and all those iho, lola at lolo, and then lelong at lelang, kay tatang at manang, panoorin to.
Taong 2009, matatandang tinungo ng grupo ng BITAG ang Vallejo City, California upang alamin ang batas ng Amerika laban sa sex offender o ang Megan's Law. Unang araw ng investigasyon, isang Pinoy sex offender ang sorpresang pinuntahan ng Vallejo Police kasama ang BITAG. Matagal na itong hindi nagpapakita sa mga otoridad. Ang napaso na ata, hindi pa nagpaparegister kaya binibisita na sila ngayon. Ang isang sex offender ay may responsibilidad na mag-update ng records sa kanilang probation officer bilang kasunduan sa kanilang pansamantalang kalayaan. Subalit, ang Pinoy na si Atienza lumabag sa kasunduan. Hindi na siya nakipag-usap sa Vallejo Police. Ayon sa kamag-anak, umuwi na raw si Atienza sa Pilipinas. Been deported, so he's now living in your country. And if he comes back to our country, then he gets arrested and charged federally. So that's what happened. Tuluyan na nito tinakasan ang buhay ng isang sex offender sa Vallejo City, California. Sa South San Francisco Police Department sa California, masigasig na nag-imbestiga ang BITAG sa kasong Pinoy Most Wanted na si Virgilio Teruel simula taong 2010. Embezzlement o pagnanakaw ng malaking halaga ng pera sa kanyang pinagtatrabahuan ng kumpanya ang kaso ni Teruel. Tinaguri ang isang Most Wanted si Teruel at hanggang sa kasalukuyan na pinaghahanap ng mga pulis sa South San Francisco. If the NBI contacts us and requests a copy of the warrant be sent to them, we are willing to do that. We want to bring this man to justice. Subalit tumakas rin pabalik ng Pilipinas upang pagtaguan ang kanyang ginawang krimen. Ako may nangyari dito eh. Pwede ba to? Kaya walang gagamit, wala rin gagamit ito. Pare-parehas tayo. Dalawang kasong hinawakan at inimbestigahan ng BITAG, parehong kasong mabigat na krimen sa bansang Amerika. Ang mga Pinoy na suspect, matakasan lamang ang parusa ng batas, tumakbo at tuluyang nagtatago sa ating bansa hanggang sa ngayon. So napakaluwag nilang nakakapagbuhay dito ng maayos at tinatakbuhan nila ang kanilang responsibilidad doon sa kanilang pinanggalingan lugar sa ibang bansa. Kung meron man silang nilabag na batas, pagdating dito, hindi sila sakop ng batas. Nagagawang magtago ng kriminal, partikular ang mga sex offenders sa bansang Pilipinas dahil sa madaling pagkuha ng dual citizenship sa ating bansa. Ito yung butas ng ating batas na kumakanlong sa mga kriminal mula sa iba't ibang bansa sa mundo. Republic Act 9225, sa batas na yan nakasaad na any natural-born Filipino citizen who was naturalized in a foreign country may apply for citizenship retention and reacquisition. Yun lang po ang ini-implement ng Bureau na requirements. Unfortunately, wala kaming kapangyarihan para to look into those issues. Ngayon, muling tumulak ang BITAG sa Amerika para magsagawa ng isang investigasyon. Ang Daly City, California ang naging panukat ng aming grupo. Oftentimes brings paperwork from the other team upstairs. Ang Pinoy na si Lieutenant Julian Agustin, isa sa pinakamataas na opisyal ng Daly City Police Department ang mismong humarap sa BITAG. Ipinakilala niya sa BITAG ang dalawang detectives na humahawak ng mga kaso ng mga sex offenders sa Daly City. Sina Detective Ron Harrison at Detective Pete Nelson. Sex offenders ang tawag sa mga individual na sangkot sa mga krimen na may kinalaman sa pang-aabusong sexual, lalong-lalo na sa mga minor de edad. Kinakatakutan at iniiwasan, markado habang buhay ang sex offenders sa bansang Amerika. Di tulad ng mga parolado o lumayang individual na may kasong pagpatay o pagnanakaw, mas mahigpit ang trato ng mga law enforcement agencies laban sa mga sex offenders. Dahil sa pinaiiral na batas sa Estados Unidos laban sa kanila, ang Megan's Law.
Ang Megan's Law ng Estados Unidos ay naisabatas at naipatupad simula noong 1996. Ang batas ay nag-ugat sa kasong panggagahasa at pagpatay sa 7 taong gulang na si Megan Kanka. Ang suspect sa panggagahasa at pagpatay sa biktima, isang sex offender na kapitbahay lamang nila. Dahil dito, isang hakbang na pag-iingat ang itinulak ng mga magulang ni Megan upang pag-ingatin ang bawat komunidad sa mga sex offenders na paggala-gala lamang. Sa ilalim ng Megan's Law, tungkulin ng gobyerno na ipaalam sa publiko ang paglaya ng isang sex offender. Obligasyon naman ng isang sex offender na ipaalam sa otoridad ang lahat ng impormasyon ng kanyang pagkakilanlan, maging ang lugar na kanyang tinitirhan o bagong tinutuluyan. Sa ganitong paraan, nagbibigyan ng babala ang publiko ukol sa paninirahan ng isang sex offender sa kanilang komunidad. Ipinakita sa bitag ni Detective Ron Harrison ang record ng lahat na sex offenders sa Dalos City. Can anybody in the community look at the website of the Megan's Law if the neighbor just moved in? It's possible sex offender. Is that a way to check? Yes. Yeah. It's all public information. So once you jump on the website, it tells you where the person lives and what his conviction was. Lahat sila bantay sarado ng Dalos City Police. Ayon kay Detective Harrison, sa website ng Megan's Law matatagpuan ang lahat na mahalagang impormasyon may kaugnayan sa isang sex offender. Ang lahat ng ito may tuturing public information. What Megan's Law will do, it will show you a photograph of a convicted registered sexual offender. It will tell you the type of crime that he has committed in a general sense, such as a crime against a child under the age of 14. And it will sometimes give you the actual address where that person resides, and sometimes just give you the general area. You can actually look at a map of the community or the city that you live in, anywhere in the United States, and see a little dot for every registered sexual offender that lives in your community. And what that does is it causes awareness to the fact that you know that this person is in your community. You're going to protect your children accordingly. You're going to make sure that they're not in the area where this person frequents. Because I think knowledge is the best thing to fight sexual child abuse. And if you are armed with the knowledge of who lives in your neighborhood and who poses a danger, it helps you maneuver and go through your lives with your families without any problem. Noong araw na iyon, 3 Pinoy na sex offenders ang nakatagdang bisitahin ng Dalos City Police. Okay, kalalabas lang namin sa Dalos City Police Department at sinusundan namin itong sasakyang pula sa harapan namin, mga detectives. Assigned sila under Megan's Law. So, isa doon sa mga cameraman ng BITAG, nandoon kasama nila. Susundan natin dahil ang bibisitahin nila mga sex offenders, mga Filipino, 3. 65 is going to be right up over here. 45. I think that we will pull right up in here. And there's 65 right there. Okay. Yeah, there's kids, so. Iba ang batas sa bansa ng Dalos City, California, USA. Pero nandito ngayon ang BITAG nag-iimbestiga sa kaso ng mga sex offenders sa Dalos City. Target namin yung mga Filipino sex offenders na nasa listahan ng Megan's Law sa Dalos City. Kaya ito sinisilip natin. Yung cameraman ng BITAG nasa baba lang, hindi pwedeng umakyat, pero naririnig yung usapan sa pagitan ng sex offender na Filipino at yung 2 detective kasama yung police sa itaas ng bahay. I'm Detective Harrison. We're doing compliance checks to make sure that everything's going okay for Chris. We're not only doing it for Chris. We're checking like all the people that have to register. Where's Chris working at right now? Quick Solar Town. So he's in San Francisco? He's in San Bruno. Oh, he's in San Bruno? Is there any way that I can talk to him real quick?
Well, he's a chauffeur, so he's with clients every now and then, and Yeah, I just want to kind of check out his job history and make sure that we have all the right information for him. Yeah, just tell Chris that Detective Harrison from the police department just to call, and then we'll just want to update his registration status. Kahit na 20 years ago pa yung kaso mo kapag ikay sex offender, nakaregister ka dapat. Mahirap ang isang buhay ng isang sex offender kasi dala-dala mo na yung tatak na yan na lagi kang nasa listahan ng mga police, in this case, in Daly City. So basically, the registrant here has he has a new job that we don't know about. He's driving a limousine in San Francisco. So we're going to have him come down tomorrow so he can give us his new job information, just so we have a record of it. Everything else looks actually really good in the house. It's nice and clean, and the family is very cooperative. So we're going to go on to the next location. Susunod na bahay na bibisitahin din itong mga operatiba ng Daly City Police na ang hawak ay Megan's Law, mga sex offenders, ay Pilipino ulit. I hope na makita natin sa distance lang, malayuan. Pero yung isang cameraman ng BITAG kasama ng mga operatiba, so tayo mag-aantay lang sa labas ng sasakyan. There we go, 278. He's right here. So this is the individual that's the Christian, All right. a Christian fellowship. Okay. So he may be the good one to ask to do. All right. Okay. All right. We'll follow. Okay. Hi, I'm with Daly City Police. Is Edgardo here? Can I speak with him, please? I'm sorry, no. He's not in any trouble. We're just doing compliance checks. Hi, Edgardo. Hi, I'm Detective Harrison with Daly City Police. How are you? Just making sure that your registration's all good and everything's looking fine. We're just making contact with all 290s in the area. We came by your house and you're actually not home now. Is there any way you can come by that we can chat with you a little bit? Are you able to come back, or are you busy right now? No, I was going to chat with you and make sure everything's okay at your house, that's all. But if you're busy or not able to, that's fine. Obviously, you live here. Your daughter's confirming that. All right, thank you very much, sir. Bye-bye. He said that he's doing fine. He's deep in San Francisco at his work. He takes Caltrain home, and he won't be home till after 6, but as you can see, he lives here. He's been complying with his registration. He last registered a couple months ago, and he's not having any difficulties with anything. He's still involved with his ministries. Is he active still with the ministry? Yes. It appears that he is. I've seen a lot of Christian individuals, and they would take responsibility for their action. Right. Accepting that, and part of the process of changing. They're kind of like remorseful of what they did. He started up the Christian fellowship after the incident. This incident is been a while. It's been several years in between, and he hasn't been in trouble since. All right. Yeah, we have after this we have 3 other stops. Okay, we're heading to Woodland now. Where we're going to check on the subject who, when he was in the United States military, he was a sailor. He sodomized another sailor, and he's been a sex registrant ever since. So we're going to go check and see if he's home today to determine that everything's okay with his registration. So it's just about a mile and a half down the road here. 55 and then 59. We'll be right here. Okay, let's go make contact, and then we'll let him know about Edgar. Nasa labas lang tayo ngayon, nag-aantay tayo sa ating sasakyan habang pumasok yung ang mga dalawang detectives kasama yung isang police in Daly City at yung cameraman ng BITAG. The usual, i-interviewin nila, titingnan, sisilipin yung isang sex registrant. Panghuli na tong sex registrant na to at Pilipino rin. So, yung isa at dalawa, kaninang binisita natin wala dahil nagtatrabaho. Maaga kasi, weekdays, kaya wala sila. Hello!
There may not be anybody home. Subalit lahat sila wala sa bahay, kapwa nasa trabaho. Let me try the phone number and see if anybody's home. Growler me now, it's Detective Harrison, Daly City Police. We're doing compliance checks for 290 registrants in Daly City. Can you please call me at 650-222-9590? I would like to speak with you. Thank you. There's no one home at that residence, so we left a message. Hopefully we'll contact him later. But we do have a registrant that's coming to speak with us at the police department and talk about his experience. His name is Edgar. Let's head on back and we'll meet the registrant that's coming to the station. All right. Kinahapunan, isa sa mga Pinoy sex offenders ang nagtungo mismo sa Daly City Police Department upang mag-report. Noong time na yon, I was a deacon na ako sa church. Ang nangyari is that yung mga youth namin nagpunta doon sa bahay. Natutulog actually ako. At yung aking anak na nandoon, maliit pa lang siya, sanggol pa lang. I think 5 months old pa lang. Nando sa kaliwa ko. At yung bata ay nandito sa kanan. Sa salaysay ng subject, nag-umpisa lamang ang lahat sa isang biro. Subalit na uwi sa aksidenteng nadapian niya ng halik sa labi ang bata. Tapos noon, habang natutulog ako, meron siyang nakita na yung kalbo ba, nababakla-bakla. Tapos, ginano niya yung ulo ko. Ilang beses akong ginanon, binibiro-biro ako. So sabi ko sa kanya, stop mo yan. Sabi ko sa kanya, gagantay ko sa'yo. Ginawa ko, tumayo ako. Tapos, di ba sa Pilipinas, meron tayong yung binibiro natin ng mga bata. Hawakan natin yung kamay. Tapos kunyari, halikan natin ng ganon. Ganon nangyari. Yung isang ganon ko, yung giwas niyang ganon, nagkaano yung aming lips. Sabi ko, I'm sorry. Ginawa ko, tinakpan ko yung bibig ko para hindi ko na maano. Actually, kahit basahin niyo yung record, hindi ko siya hinipuan or anything. It was a mistake. In other words, isang biro na talagang pinagsisihan ko. When was this? How long was this? This is what particular year? 1995, October 1995. October 1995. So, anong feeling mo na ang stigma o yung tapak nandyan pa rin kahit na alam mo nagsisi ka na, nagbago ka na? It hurts kasi ang number one na sa akin ay yung a lot of people knows me sa Pilipinas. Napakaraming nakakilala sa akin. Kilala nila ako, maski doon sa aming, kilala nila ako kung anong ugali ko. Tapos pagdating dito, napagbintangan ako ng ganon. Masakit. Ang kaibahan niya sa iba pang mga suspect, tinanggal na siya sa listahan ng mga sex offender ng Megan's Law ng Daly City. One of the things that I am thankful of is that although they know this, that I'm still registering as a sexual offender, my face is not anymore on the website. It's actually removed, and I was approved to be removed because my case is, is one of those that is not actually violent. Subalit, hindi ibig sabihin ay lusot na siya sa batas. Kailangan pa rin siyang sumunod sa mga patakarang ipinatutupad ng mga otoridad sa mga sex offenders ng syudad. There was one time na sabi ko, akala ko since nasa Daly City ako, kahit lumipat ako ng Daly City, parang magulo utak mo. Pag lumipat ako ng Daly City, hindi na ako magre-register. So nakalimutan ko mag-register. So I was arrested again for that and I was sentenced for 20 days lang. After that, wala na. With all honesty, kahit dun sa Pilipinas, wala akong record. Hindi ako nag-drugs. I was even a scholar when I was in college. Dito lang, nung time yan, kumbaga, isang pagkakamali na hindi dapat nangyari. Kinabukasan, isang sex offender naman ang naninirahan sa Daly City ang dumating sa police station. Pinayagan ng Daly City Police Department maidokumento ng BITAG ang proseso ng pag-iimbestiga at ang patakarang dapat ipatupad sa ilalim ng Megan's Law. Ang mga otoridad mahigpit at derechahan ng mga salita sa mga sex offender. When was your last registration date? 5/13 of this year? You're from Daly City area? From Geneva, San Francisco. But... Oh, okay.
That's where you grew up? As of Daly City tayo ngayon, ito yung mga trabaho ng mga sex offender operatives, mga detectives, Megan's Law. Ini-interview nila yung mga sex offenders, yung mga cases na kung saan may rape case, child molestation case, o yung mga indecent exposure, kasama yan sa mga sex offenders. So, tinututukan ngayon ng ating kasamahan na isang cameraman nandun sa kabilang kwarto habang sinasagawa yung interview ng mga detectives. Wala pang process dito. Ginagawa kapag ikaw may record, naka-register ka, pinapasok ka sa website. It's open to the public para makita kung sino may mga cases na sex offenders. Dahil kapag ikay nasa komunidad, karapatan ng mga mamamayan makapag-ingat, maalertuhan yung publiko. Is this just like when I said Vacaville? I said, you need to go there and sign up. Then you just told me outside, yeah, you did that. And then in here now you're saying no. Dude, do you want to get off on the wrong foot with us? Each day that ticks by that you're not registered, and you're not going to be registered today because you didn't follow the directions I gave you. And here's the other thing, okay? You're going to listen for a second. When I ask you a question, I prefer to have an honest answer rather than here's your rap. This is your career of being arrested, okay? Do not screw around with me today. Sa kausap na suspect, nasubok ang pasensya nila Detective Harrison at Nelson. Sa umpisa pa lang, ayaw na umamin ito sa krimen kanyang nagawa. It says here, possession of a controlled substance, 2008, Redwood City. Arrested by South San Francisco, that's off something else. Were you not arrested for it? Dude, really? Okay, but I'm saying that I don't remember all that, sir. I have a lot going on. My mom just passed away, so I don't remember like, oh, no. You don't remember when you were arrested? The thing is, when we ask a question, more often than not, we're going to know the answer already. Okay? So, dude, just be truthful. I am truthful. I still really remember, sir. I'm not working. Oh, do you have a medical condition that causes you not to remember anything? No, I don't. You don't. 2008, receiving stolen property. Another case, arrested by Pacifica. You forgot about that? Yeah, you know, I always forget every time somebody puts bracelets on me and I have to go to jail for a couple days or so. It's... Dude, really? Kasalukuyang ginigisa, tinatanong ng mga detective itong sex offender nito. Mukhang nagkakaroon ng problema sa loob. Parang lumulusot, nagsisinungaling. Kaya parang iba na yung tono ng detective sa loob niyon. Pinakikiramdaman natin yung pag-uusap. How are we going to work this out? How are we going to work into a mutual understanding that I know you're not around and you're not screwing around with us? Dude, yeah, you know what? You can mince it every way, but when I ask you a question, I expect an honest answer. So far, you're not really fulfilling that agreement. Matapos ang matinding tactical interrogation mula sa dalawang detectives, lumambot din sa huli ang suspect. I give you some advice. When you reside in the city of Daly City, and whenever we have to talk to you in the future, that you're completely honest with us, because you're not an honest person. You are a sex registrant. You need to be honest, straightforward with us, and then we'll just be all okay. Hey, dude, this guy's all right, Pete. Yeah. And then I don't have to frickin' get on you for this nonsense, dude. I got other stuff to do today. Get it together, or else you're gonna get violated. Okay? I don't want to violate you, but you're the type of guy that I'm gonna end up violating. You know why? You're not honest. You don't take any responsibility for anything, dude. I don't believe you. Come back tomorrow, have that stuff together. If not, you know, I'm gonna call, you got 5 days. You're gonna do what anyway? All right? All right. Come back tomorrow and bring the right stuff, okay? Oh, did you listen to that? Yeah. Okay. Good. The way you just in case. Well, see, these guys want to pull faster and they don't want to take responsibility. He doesn't have the right paperwork. Ang inyo napanood mga boss, ay aktwal ho na ito'y pag-iimbestiga sa mga sex registrant, mga sex offenders sila, convicted felon sila. Kaya lang pag nakalabas na sila, abay minomonitor pa rin. Anong meron tayo sa Pilipinas? Again, here's a fact na dapat malaman ho ninyo. Karamihan ho ng mga Filipino sex offenders in the US, nagnawa na ho sila being minomonitor for life sa kanilang mga aktibidades
umuuwi na sa Pilipinas. At sinasabi ngayon ng mga US, as long as you stay there, remain there, that's your country's lookout. Bahala na tayo. So nagkalat ngayon mga sex offender. May mga ibang mga sex offenders na mga dayuhan pumupunta sa atin for sex trip. Kaya dapat malaman ng ating mga kababaihan na yung psikolohiya ng mga ito'y sex offenders, mga pedophile, kasama dyan, iba. Iba yung sinasabing ideal world natin na kung ano man gusto rin yung suoting damit, you can if you want. There will be consequence. So, ang tanong, are you being blamed for that? No, it's your choice. When a statement of fact is being said na, you can awaken the beast of this sex offender or a rapist or a maniac, the only thing that he does and wait for is the opportunity, the time, and the place to commit. Oportunidad lang, yung oras, panahon. Yun ang aking ibig sabihin. Hindi ibig sabihin, abay, we are now promoting the culture of rape. No! Kaya nga sex offender sila, kaya nga sila'y tinutugis natin eh. Kaya nga natin pinag-aaralan. Ang problema kasi sa atin dito, karamihan sa women's right or itong mga women's group. Let me state the fact, si Ben Tulfo is pro-victim. Ang dami mga sex victims or yung mga rape victims na pumupunta sa amin, wala ho kaming iba kundi gawin tumulong. Hindi ho kami naninisi. Biktima nga, sisisihin mo pa. Ang tanong, ano ba pinag-uusapan dito? Suot ninyo? Di, bahala kayo sumuot. Wala namang sinasabi dito kung ang suot ninyo, magsuot kayo ng malaswa. Nasa sa inyo yun eh. Kung gusto nyong respetuhin kayo, nasa sa inyo na yun eh. Now, sabi nga ni Risa Hontiveros, wala daw dress code. Ano bang ibig sabihin nun? Well, very simple. We are a pro-victim. Avoid being a victim of these sex perverts, sex predators, sexual predators, sex offenders, convicted or not. And sasabihin natin, we don't know kung nasaan sila. Mag-iingat tayo sa ating pag-iisip. So, am I promoting the culture of rape? Hell no! What am I saying? Solution tayo rito. Understand this. Kayong mga kumukontra sa aking mga sinasabi na itong mga sex offender na to, pag-aksayang pa ba ng panahon natin yan? Ang solusyon dyan, bitay na yan, death penalty. Lalo-lalo na pag gumamit ng droga at pagkatapos ng rape ka, walang anumang solusyon. Ngayon, doon naman, there is no reason for everybody to abuse anyone just because ang damit niya ganare. No, we're just saying, careful, ladies. I'm not saying dress up properly. Just be careful. We might just awaken the beast within na hindi natin kasama. Ang katabi pala natin, sex offender or manyakis or may kunting problema sa pag-iisip na kinakailangan therapy. We need lahat ng mga sex offender, convicted sex offender, i-register sila para malaman sa komunidad kung saan sila para makaiwas yung mga nandoon. Kasi kung hindi mo alam, patay kang bata ka. The same thing in the US. So, what are we talking here? Again, let me promote, si Ben Tulfo is not basically blaming the victims. No, we help the victims. We do not condone, we do not promote sex culture. Again, ang rape can be done hindi lang sa babae, kundi sa lalaki. Bata man o matanda, sanggol man yan. Kaya, listo tayo all the time. Yun ang ibig kong sabihin. The freedom to dress in what you want, what you do, is yours. Nobody's stopping you, but it's just say, hey, think again. If you don't, then it's your choice. Hindi kami yung pulis sa lukban ang sabi, pa-short-short kayo, pa-suit nyo, pek-pek short na yan. Kaya kung minsan, ayan, na-rape. Hindi kami yon, yung mga tangang pulis yun. Kaya nga sila, kinakastigo, bibigyan sila ng administrative case. That's not Ben Tulfo talking. What's Ben Tulfo talking? Be careful. Their desire, the criminal's desire is always there. It could be dormant, sleeping, but be careful. We could awaken them. Am I promoting them? No. Am I saying, let's be careful, let's watch out, vigilance. Don't give them space. We must be we must be outwitted. We must not be outwitted. We must not fall victim. We should always be vigilant. Yun ang ibig sabihin ni Ben Tulfo. Oh, Inquirer, Rappler,
Tigilan nyo ng pagsasalsal ng balita ninyo. Wala na akong oras dito. See you tomorrow. Adios.